So, ang lulutuin ko ngayon ay ang gagamitin ko po na pampaalat dito ay soy sauce at saka salt. So, gagamit din po ako ng atsuete powder.
Bopis. Mahirap lang po talaga gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina. Mahirap lang talaga yung maghiwa. Pero ang pagluluto, super easy. Yan po ang ating Bopis. At maghanda na po kayo ng maraming rice at maraming water. Yan, kung bago lang po kayo sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Like and share na rin po para sulit naman yung pagdalaw nyo. Salamat!